Hello guys! Sumalon kami lahat. Mag-unbox tayo ng learning materials para Pernelia. Yan, learning materials. Yan. Mag-aral ng mag-aral habang bata pa. Yan, i-unbox ko yung ano. Yung una kong natanggap is ano siya. Pero actually, nabuksan ko na to dahil ano na siya, in-install na namin. Kita man ako. Dito na siya dito yan siya nakalagay. Na-install na siya. Ba't nandyan ka? This is my computer. Takpan kita. Ito siya, yung Tab A7 pala. Ano? Tab A7. Ba't ka nandito baba? Kinukuha ko siya. Nandito kasi yung lagayan. Alangan ipatong ko sa laptop ko. Ang sayang. Masira yung laptop. Daming mga Kalabas mo box. sa city? Daming mga box. Saan siya galing? From Q1. Q1. Maganda ito sa mag-mini. So, ay. Nandito na siya. Medyo madilim ha kasi maganda yung background. Ito yung kapartner niya. Baliktad paano siya. Yan. Q1 tablet PC. Alam niyo yung mga pangalan niya. Ito na siya ngayon. Okay. Ganda siya, di ba? This one. Hindi, ano kasi ngayon May mga ano pa siya. Hindi ko tinanggal yung actually, binuksan namin ito siya kasi in-install na namin kung ano yung pag-aralan ko. Kung ano yung listed. So, ilagay muna natin ito siya sa baba. Sa ano lang sa bibili. Ito yung patungan. Southern City Colleges. Uy, that's my school. Before natin buksan yung tab, andito yung charger. This is the charger. Kanig ng mga ko. Cable. Diyan ako nag-aral. And ito yung pen. Ito doon yung si Christian Morales. Morales na. Hindi yung PBB. Sa solder siya. This is the Ay, pen. Christian Morales. Ano? Ayan. Naka-solder niyo? This is the Oo, manual. jumper ka. Ito yung Baka hindi naman siguro lahat. Mas sila. manual. Oo, basketball yun. And ito na yung pen. I-charge pa siya with mga Ah! hindi pa siya fully charged. Ito, ganyan doon siya. Ayan. Tapos ito yung spare niya. Spare. Tumutunog yung pen. Push. On. This is the moment. Now. Ang pen na tumutunog. Ayan. And the most exciting ang tab. Tablet. May fireworks lunch rock. Ito na yung tablet. Ayan siya. Pabuksan siya. Ay, hindi pala pwede yun. Tadaan! Ganito siya. Ayan. Hindi ko lang, nakita So, ko lang small sa lang ano. siya. Ito naman yung keypad. Ano siya, detachable siya. Ito yung stand. Ayan siyang corner. Ganyan siya. Uy! Yung pen pa lang tumutunog. Ganyan. Wait, pasabugin ko. Pwede din siyang ganon. Ganyan. Ito nag-study ka. Ayan, pwede mo siyang i-twist. Pwede mo siyang ganun sa likod. Ganyan ka. Wait for popsicle to open the garage. Ganyanin lang pa. Ano. Tapos, dito yung Wala na pala ito ba? ano siya. SMG. Patong ko lang siya sa aking laptop.
Actually, hindi naman siya Bakit ba masyadong din? maano siguro. Hindi siya Enter the masyadong- garage. Enter the garage. Where's the garage? Ito yung cable niya. Iyan na lang siya dito para magamit yung Ano ba? Gusto ko color blue. ayan, para magamit ito yung keyboard. Ayan. Kailangan pa natin itong balikan? Tapos, i-on natin. Paano mag-on? Alam ko ba? I-on natin siya. Di ba pala ito lumipad? Ayan, na-on na siya. So, on na yan. Lapit-lapit ng konti. So yun ako nag-enjoy. Lapit-lapit ng konti. Ayan, focus Oo. natin yung... Kaya gusto ko. Ayan na siya. Open na siya. Mga bukas pa ako mga Excited. Mag-aral lang ng mag-aral. slippery when wet. Papasukin natin ang mundo ng learning again. Aral ng aral. So, ganito lang siya. Yan ang aking pag-aralan. Pero ngayon, hindi ko pa siya pwedeng buksan kasi hindi pa ako nag-start. Pero nakita-kita! So, Nakikita-kita! ganito lang Nakikita mo tayo ba ako? ngayon. Yan. Click, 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 click lang yan. Repair vehicle. So, yan na ang ating pag-aral. Pero Spray. ngayon, hindi pa siya Anong color? pwede dahil Chrome. sa ano pa ako mag-start sa Monday Yes. sa 27. Yan ang official ko kasi may bulok ano siya. Kung magla-log-in, may official siya na Oh, wow. so, Chrome. ganyan ang aking gagawin. Hindi na makapasok. Kasi pinakita ko lang kung how beautiful. Ang ganda. Sobrang ganda niya. Meron siyang, pwede siya detachable siya. Respray. Nagaling ko ha. Respray ulit. Ano color? Balik lang natin ito. Ito din sa Chrome. Kasi ngayon, mga langga, Chrome. nasa mundo na tayo ng electronics. So, ang ano natin is puro na tayo online. Diba? Puro na tayo online. So, ano to? Hindi ako matulong kasi magawan lang ako dito. Ngayon, actually ngayon lang ako nakahawak ng ganitong klase. And, pwede siyang matanggal. Matte black. First time ko, tingnan natin kung matanggal ba siya. Ayan, dito lang ganyan. Tanggal. Ayan, tanggal na siya. Actually, ulit lang talaga siya. Ayan. Na-respray Ayan na. lang siya kalit. Ayan lang siya kalit. Na-respray na. Very thin. Ayan. Ayan siya very thin. So, ganyan. So, kung close na siya, Ayan na. ganyan na siya. So, pwede mo siyang dalhin parang ganito. Parang laruan lang. Parang ano na siya. So, hindi siya masisira dahil meron siyang case. Di pangit mo Case. Pangalan siya na Broken Pen. So, pwede din siyang hindi siya dalhin. Pwede din siyang iwanan lang dito sa bahay. Ito lang yung dalhin. Ito lang. Meron siyang ibang case din. Ito. Oh! Ito siya. Pwede din siya. Ito may case din siya. Ito yung ano niya. Ito yung lalagay. Meron na rin siyang pen. Ano ba ba?
Bili-bili time. Ayan. Ayan. So, ito yung ayan. Ito na siya. Ganito siya. Yung parang sa iPad din. Ganito siya. I love the chest. Let's see. Ito siya nagaling para ibalik siya dito. Pero mas gusto ko ito. So, balik ko siya dito kasi mas gusto ko siya dito. Parang saucy. Tapos pag nag-aral ka, ganyan lang siya. Mas gusto ko yung naka ganito yung style. Oh, paano siya yung balay? Ayan, balik siya. So, this is my another body, no? Para sa aking pag-study, meron na akong kasama. Everywhere kasama ko. Very cool. Mag-aral habang nakakapan. Kasi pag tayo, well, mahirapan na tayo mag-aral kasi yung ano natin. Meron na hindi pa rin siya. Thank you so much for watching my channel and for not leaving me, for supporting my channel. Thank you so much, everyone. Thank you. Sana mag-enroll kayo tulad ko and let's learn together. As what the saying says that learning has no end. Thank you so much. Bye.